Ilang araw na lamang ay Pasko na. Pero ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ay walang tigil pa rin sa pag-iikot sa iba't ibang distrito. Kanilang pakay, mabigyan ng tulong pinansyal ang bawat Pangasinenseng nangangailangan. Nitong ika-20 ng Nobyembre, mahigit 900 Pangasinense mula sa 4 na distrito ng probinsya ang nabigyan ng tulong pinansyal mula kay Governor Ramon V. Gico III. Ito ay mula sa Social Assistance Program ng Pamahalaang Panlalawigan nitong November 20 sa Pangasinan Training and Development Center 2. Magandang tulong yun. Maraming tao na tulungan niya. At ang pangalawa, nagbigay pa siya ng mga gamot sa mga taong nandito sa amin lahat. Bukod sa ayuda, bit-bit din ng pamahalaang panlalawigan ang libreng check-up, consultation at mga gamot sa pamamagitan ng GConsulta program. Kaya po merong GConsulta. So libre na yung check-up nyo sa PhilHealth. Taon-taon. Kung may kailangan kayong maintenance, maaaring ibigay yan ng ahensya. No? Maaaring ibigay yan through the Consulta program. Idadaan sa probinsya yan o sa inyong mga LGU. Kayo, ang mga anak nyo, ang mga baby nyo, ang mga apo nyo, ang mga asawa nyo, lahat po, taon-taon, magpa-check up lang kayo, bibigyan namin kayo ng pamasahe nyo at pangkain nyo para walang dahilan na hindi kayo magpa-check up. At syempre, hindi rin mawawala ang mainit na sopas mula sa Gicosina on Wheels. Lubos naman ang pasasalamat ng mga benepisyaryo sa kanilang natanggap. Nagpapasalamat kami na marami sa binigay niya sa financial assistance, sa dami namin na tinutulungan. Kaya nagpapasalamat kami uli kay Go sa kayo mga board member na kasama. Ang iyong mga pangako, Gico lang. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.